loading po sa ano, maglo-load po kami ng food truck na binili ng kaibigan ko na taga Always Housing. So, ilo-load din natin ngayon dito po sa ano, delivery recovery truck. So, nahihirapan kami sa pagpapakakit ng food cart dahil sa walang hangin ng tulong. So ayan guys, tinutunan ano itong will push again? Food cards. Ganito tutulungan mo na okay. Guys, so ibabind lang ito ng ano, tatalihan ng vehicle driver para magkabilaan, hindi siya gagalaw during transportation sa dam. So yung vehicle, abangan nyo na lang ito sa Royce.